Good afternoon, magandang hapon sa ating lahat dito sa DevCon at sa lahat ng mga nanonood sa atin nagsubaybay. Bear with us kasi we will be debating with the divinity of Christ. Pagka-Diyos si Kristo na talagang tunay siya na manlilika o creator. Kalaban ko dito si Sister Fatima na isang Muslima. So again, I am Aberd Alvin, a Bishop Delegated Roman Catholic Church to represent the Catholic Church. Rash? Okay, so that is Brother Alvin. At si Sister Negative din, pakilala ka. Okay, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala atrafil anbiya wal mursalin nabiyana Muhammad wa ala alihi sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po sa mga kapatid kong Muslim na nanonood ngayon at lalo na ho dito sa Rome, at sa mga kapatid na Christian. Good afternoon, good evening, good morning kung saang sulok man kayo sa mundo. Ito nga pala ang inyong kapatid muli, Fatima Dalomino sa Islam ho. Back to you, Brother Rasha. Unahin na natin, bibigyan ko ng 10 minuto sa unang pagpapahayag si Brother Alvin Kitamundok ng Catholic. 10 minutes bro para sa iyong pagpapatunay na si Jesus ay Diyos na tagapaglikha. Ayan, your time start now. Good afternoon once again sa ating lahat at sa lahat ng manonood sa Debaters Convention page and group. At good afternoon din sa ating katunggalingin si Sister Fatima. No, we will just do it very mild. Baka si Sister Fatima, bata pa to, baka convert pa natin to pabalik sa Katoliko, magiging Kristiyano. So I will use the Bible and the Quran. Ito lang patunay natin ngayong hapon. I have here, kasi ito si Sister Fatima, naging Muslim, hindi nag-aral masyado sa mga Biblia ng Kristiyano. Yan ang problema eh. Tapos ngayon, nag-aral na ng Quran, kaya can understand why, bakit ang paninindigan niya, she already denies the divinity of Christ. Itong Biblia namin, the Amplified Old Testament, dito sa Genesis chapter 1, verse 1 to 3, verse 20 to 22, verse 26. Yan itong ating matutunghayan at mababasa. In the beginning, God prepared, formed, fashioned, and created the heavens and the earth. Quoting also Hebrews 11:3. The earth was without form, verse 2, and an empty waste, and darkness was upon the face of the great deep. The Spirit of God was moving, hovering, brooding over the face of the waters. Verse 3, and God said, let there be light, and there was light. Ay, napakaliwanag, Sa simula, ang Diyos, siya ang gumawa ng sanlibutan. Ang Espiritu ng Diyos ay lumalakad sa tubig, sa ibabaw ng tubig. Nagsabi ang Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon ng liwanag. Genesis 1:1-3. Sa verse 20 to 22, gumawa siya ng mga ibon at mga hayop. And God said, let the waters bring forth abundantly and swarm with living creatures, and let birds fly over the earth in the open expanse of the heavens. God created the great sea monsters and every living creature that moves, which the waters brought forth abundantly according to their kinds, and every winged bird according to its kind. God saw that it was good, suitable, admirable, and He approved it. Verse 22, and God blessed them, saying, be fruitful, multiply, and fill the waters in the sea, and let the birds in the fowl multiply in the earth. Verse 20, 21 to 22. Napakaliwanag. Ang Diyos ang gumawa ng mga ibon. Si Sister Fatima siguro alam niya kung dito sa Quran nila, sino yung isa na gumawa ng ibon. Sa Fatima, alam mo itong talatang to? Sa Surah chapter 3, verse 49. Ito, Quran. The Quran, translated, Message for Humanity. Sino to? Based on the English translation of Muhammad Marmajuk Piktal. Surah chapter 3, verse 49. And God will make him a messenger to
to the children of Israel, saying, Lo, sabi ito ni Jesus, no? Isa al-Masih ni Jesus, I come to you with a sign from your Lord. Dumating daw si Jesus, dala ang tanda ng Panginoon. Oh, at anong niya na siya Panginoon? Look, I fashion for you out of clay the likeness of a bird, and I breathe into it, and it becomes a living bird. Ano, napakalanag dyan. O, sino lang makagawa kung tao lang si Isa Almasi, Sister Fatima? Kahit sintipiko na matalino, hindi makagawa ng kahit maliit na hayop ito ibon, sino gumawa ng ibon, Sister Fatima? Genesis 1, 1, 2, 3, 22, 22, 23, ang Diyos lang, ang Allah lang. Si Jesus, dala niya ang tanda ng pagiging Panginoon. Paano niya pinakitang tanda? Gumawa ng ibon. Hindi yun magawa ng propeta lang. Hindi magawa yun ng tao lang. Kaya nga manlalalang creator. Di ba, Sister Fatima? O, dito tayo ngayon. Sabi dito sa verse 26 sa baba. Balik na ulit tayo sa Biblia, the Amplified Old Testament. And God said, sabi ng Diyos, sabi ng Allah, let us make mankind in our image after our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the tame beasts, and over all the earth, and over everything that creeps upon the earth. Hebrews 11:3, Hebrews chapter 1 verse 2, and Psalms chapter 104 verse 30. Sino yung let us? Gawin natin, sabi ng Allah, sabi ng Diyos, gawin natin. Sino yung natin? Living Bible, letra po letra. The Father, Son, and Holy Spirit. Tama pala yung Quran, Surah 349. Sister Fatima, balik ka na sa Katoliko. Sister Fatima, mag-Kristyano ka na. Kasi manlilika pala, manlalalang si Kristo, ang anak. Genesis 1:26, letra po letra. God said, let us. Sino yung us? Father, Son, and Holy Spirit. Kasama ng anak, kasama ang Espiritu Santo. Gumawa ng tao, make mankind in our image, after our likeness. Genesis 1, 1, 2, 3, 20, 21, 22, 26. Quran Surah chapter 3, verse 49. Walang tao mo makagawa ng ibon. Kahit nalanggam mo, hindi mo magawa ng certificate. Sister Fatima, tama na to. No? Kung nakikinig ka sa Quran, sa Biblia, hindi mo alam ito dati. Di ni Sister Fatima, nung Kristiyano ka pa, hindi mo nabasa itong talatang to Kasi kung nabasa mo ito dati, nung Kristiyano ka pa, hindi ka magbalik Islam. Hindi ka backslide dyan sa Islam. Backslide din sa amin sa Christianity ngayon, letra po letra, dito naman sa Katoliko na Biblia, kasi Biblia at Quran to Sa Colosas, Kapitulo 1, talatang 15 hanggang 16. Ganito ang ating matutunghayan at mababasa. Colossians chapter 1, verse 15 to 16, Living Bible Translation. Sabi dito, Christ is the exact likeness of the unseen God. Eksakto talaga. Nakatulad ng Diyos, ng Allah. He existed before God made anything at all. And in fact, Christ Himself is the Creator, capital letter C. Siya mismo, ang manlalalang Creator. No? Ang may likha, manlilikha, who made everything in heaven and earth. The things we can see, the things we can. Napakaliwanag dyan, Sister Fatima. Living Bible Translation. Colossians chapter 1, verse 15-16. Pati ikaw pala, Sister Fatima, ginawa ka ni Kristo. Siya ang may lika sa iyo. Ako din, ginawa din ako ni Kristo. Magkapatid talaga tayo. Tapos ngayon, i-deny mo kay Muslima ka na. Hindi mo ito nabasa dati. Hindi ka naman sumama ng mga Bible study. Yan ang problema sa iyo, Sister Fatima. Nauna ka dyan sa Islam. Inspired ka siguro dyan kasi maraming pera dyan na kasi minsan out of financial need, pag medyo dito tayo
Ano ang hanap buhay, siyempre, dyan tayo. Yan ang nangyayari sa nag-iibang reliyon eh. No. John 1:1 to 2, 18. Before anything else existed, there was Christ with God. So wala pa kahit anong bagay, nandiyan na si Kristo, kasama ang Allah, kasama ang Diyos. He has always been alive and is himself God. Palagi siyang buhay at siya mismo sa kanyang sarili ay Diyos. He created everything there is. Nothing exists that he didn't make. O gumawa siya, nang likha siya sa lahat ng bagay at walang isa mang bagay na umiiral na hindi nilikha niya. John 1:1 to 3, verse 2 to 3. Living Bible translation pa rin. Tulad ng Colossus 1:15-16. So sabi ni St. Paul, manlilikha si Kristo, Diyos si Kristo. Letra po letra. Sabi naman ni Juan Apostol, John 1:1 to 3, Diyos din si Kristo. Manlilikha din si Kristo. Creator. At ginawa ang lahat ng bagay. Sabi naman ng Quran, yes din, gumawa din si Kristo ng ibon. Kasi yun ang tanda niya sa pagiging Panginoon niya. Surah chapter 3 verse 49, letra po letra yan. Tapos Genesis 1:1 to 3, ang Diyos ang maglilikha ng busang libutan, ng universo, ng lahat ng bagay sa mundo. Tapos gumawa ng ibon ang Diyos, si Allah. Genesis 1:20, 21-22, si Kristo gumawa din ng ibon. Pagiging Diyos niya, pagiging Panginoon. Surah 3:49 again. Genesis 1:26, let us make man in our own image. Kasama Father, Son, Holy Spirit. Gumawa ng tao. O ano pa, sister, pati mang kailangan mo, nabigyan na kita. Siguro nag-reflect ka ngayon, nagbuli-buli ka. Tama sa madali, Kristiyano, hindi ko kasi ito alam. Mas babalik ako ng Katolik. Sana, sister Fatima, no? I will pray to that when you come home, siguro nasa abroad ka ngayon, you are trapped in a place where you need hanap buhay dyan. Kasi siguro nag-Muslima, pag-uwi mo, we are a free country. Demokrasya tayo. You can convert back to the Catholic Church. No? You can live a happy and peaceful life. You can marry a Catholic, a Christian who will love you. And you can have your own family. Raised again in a Christian family na nandito talaga sa Biblia. Marami na naging santo, Sister Fatima, sa Katoliko, sa Kristiyano. Sa Muslim, delikado. Surah 19, 71, 72. Lahat ng Muslim, pati mga Muslima, hindi naawa si Allah. Dadaan kayo ng impyerno, ma-impyerno kayo. Delikado yan, wala pang nasanto. Kahit si Muhammad yung propeta, no, hindi naging santo eh. Wala pa si Muhammad hindi napunta ng langit. Okay, so dyan natatapos ang unang pahayag ng ating affirmative. Brother Alvin Gitamundok at bago natin Hi, I'm Tuna. You should watch the debaters convention. pagtatanong ni Sis Fatima. Okay, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan. Bibigyan ko ng 7 minutes sa pagtatanong si Sister Fatima. Asan ko lang yung kanyang time. 7 minutes lang ito. Sis Fatima, your time start now. Tanong. Nakamute ka, Fatima. Oh, saan na si Sister Fatima? Nakamute siya, nakamute. Hey, kanyat ko lang. So, sabi ni kapatid, ayon sa paksa na patunayan ni Kuya Alvin, na si Jesus daw ay tagapaglikha din. Now, ito yung tanong ko, Kuya Alvin. Saan po sa talata na si Jesus nag-create, no, sa sarili niyang kamay? Sagot? Just, hindi ko nakuha yung putol-putol kasi yung dating si Sister Fatima dito. Kaya Time stop ulit, na Sister tayo. Fatima. Sis Fatima, pakiulit mo na yung tanong. I think meron pa ding hangin or ano ba yan na Sis Fatima. Pakiulit na lang. Yung tanong ko ho, ayan ho, sa paksa na patunayan ni Kuya Alvin na si Jesus daw ay tagalikha din.
Ang tanong ko, nilikha ba si Jesus ayon sa kanilang Biblia sa Katolik na lumikha si Jesus na gamit ang kanyang kamay? Yes, meron. Amplified. Old Testament, letra por letra. Sa iyong anak, God said, let us, sino ng Diyos, Father, Son, yun si Jesus, yung Son, and Holy Spirit. Sa Surah 19:19-20, Son yun si Jesus. Sa Quran siya yung Son, identified sa Quran si Isa al-Masih. Surah 19:20. Next question. Kasama ng Allah. Let us make man in our own image. Letra por letra yan. Sister Fatima, huwag mong tutulan. Okay, next question. Okay na, Sister Fatima? Satisfied? Ito ho, okay. Okay na yun. Yung tanong ko ho, may nilikha ba si Jesus na gamit ang kanyang kamay? Ayon sa Biblia nyo, hindi sa Aglipay, Biblia nyo na Katolik. Objection muna, Mr. Moderator. Okay. Ano yung ating objection? Affirmative? Objection, Mr. Moderator, kasi redundant lang. Kasi pag sabi niya, saan sa Biblia gumawa si Jesus, nagbigay ako ng Biblia, alasa pa, letra po letra, na ang Son ng anak, identified sa Quran, 19:20 sa Quran, ang anak sa Isa al-Masih, gumawa ng tao, kasama ng Allah, ng Father, kasama ng Holy Spirit. Yan ang sagot ko. Okay. Sis Fatima, yan na daw yung sagot ka pa, Sis Fatima. So tuloy ka sa pagtatanong mo. Meron. Tanong ko po, sa Biblia din ho ba, sa Katolik, may mababasa din ho ba na si Jesus ang nag-create din, ginamit niya ang kanyang sariling kamay? Yun ho ang pangalawang tanong ho. Sige, another talata naman, Sister Fatima, kasi ayaw mo tanggapin ang Living Bible eh. Binasa ko kanina, Colossians 1:15-16. Christ himself is the creator. Anong ginawa niya as creator? Manlilika, may lalang. Who made everything in heaven and earth? Lahat ng patay, ikaw at ko, ginawa ni Kristo. Katolik Living Bible. Nabigyan na kita, dalawa ng talata. Next question. Sis Fatima, wait lang, tayo stop mo na. Sis Fatima, meron talagang tumutunog sa audio mo. Ano ba yan? Meron ka bang ginagawa? Like, naglalakad ka or meron ka bang ginagawa? Nagkakapi. Pero wag kang meron kasing tumutunog talaga eh. Siguro gumagalaw-galaw ka tapos yung audio ba na ano siya, yung jack mo sa audio mo. May disturbance, Sister Fatima, narinig ko rin dito, may Dinig disturbance. din ni Bro Alvin eh. I-ano mo muna, ganito. Tanggalin mo muna yung audio mo tapos ibalik mo. Sige nga, i-try natin yan. Itanggalin mo muna yung headset mo tapos Yan, okay ibalik na ba? mo. Meron pa din eh. Ano ba yan? Parang may hangin ka ba dyan? Electric fan or... Yan. Tanggalin mo yung hangin kasi Wala, pinatay ko na. ang sakit sa amin sa tainga namin. For sure sa'yo, hindi mo madidinig yan. Pero sa amin lahat, masakit siya sa tainga pa. Meron pa din, no? Okay. At saka wag ka masyadong gumagalaw yung... Nakabunot ko na eh. wag ka masyadong gumagalaw yung ano mo. Sige, Fatima, tuloy tayo. Okay na yan. Wala na kaya Russia kasi. Okay na. Nabunot ko na yung headset. Okay na, sige. Okay, next question na, brother. Sige. Teka lang, hanapin ko yung... Okay na ba dyan ang dating? Okay na, Sister Fatima, okay na. Mas okay na ngayon kaysa kanina.
Okay, ito yung tanong. Brother Alvin, sabi mo si Jesus ay tagapaglikha din at ang ibig sabihin na Brother Alvin, dalawa ang tagapaglikha, ang Diyos at si Jesus. Sabay ba sila na naglikha itong dalawa? Yes, binasa ko sa Amplified Old Testament. Let us, yung us, Sister Fatima, third person personal pronoun na plural. Si Allah, ang anak, at ang Holy Spirit. Genesis 1:26, gumawa sila ng tao. Yan ang sinasabi ng Bible ng Katoliko. Pagkaliwanag dyan, Objection. Ang tinatanong ko ho, si Jesus ang nakalikha ba? Hindi kasabi dito si Allah. Sa Biblia niyo ho, I think yung sagot niya, Sis Fatima, yes. Sabi ni... Yes, ma'am. So, dun yun yung ano niya. So, next question, Okay Fatima. ho. So, itong dalawa ay nagsabay. Nagsabay. So, naglikha ang Diyos Ama ng sanglibutan. Si Jesus din ay naglikha ng sanglibutan. Now, ilan ang sanglibutan ngayon, Brother Alvin? Isa lang siyempre, pero sila yung naglikha. Kasi ang Ama, ginamit ng anak, tagapaglikha, Colossians 1:15-16. He is the Creator Himself. Living Bible Translation, letra po letra. Ang anak, and He created everything that is in heaven and on earth. Genesis 1:26, sabay sila. Next question. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay. Ayun ho dito sa teka lang ha. Kasi ang download ko nag-ikot-ikot din. Hindi naman sumabay. Ilang minutes na ba, Brother Aisha? Minute and 30 seconds. Limited how? Ayan ho dito sa Isaiah 45 verse 18. Sapagkat ito ang sabi ni Jehovah, ang mailalang ng langit at ng lupa, ang isa na nag-anyo sa lupa. Bakit dito isa lang ang nag-anyo sa lupa? Kasi hindi mo binuo ang buong Biblia. Sa John 10:30, sabi ni Kristo, ako at ang Allah ay iisa. Yung isa dyan na naglikha na Diyos, na Allah, kaisa yan si Jesus. Science mo, kasi siya ang kalimat ng Allah, the word of Allah, Surah 3:45. Kaya nagsasalita dyan si Jesus din. Hindi nga Ama Next ang question. yung salita, yung kalimat ng Allah. Hindi mo ba alam, Brother Alvin, ayon ho sa aming Quran, na si Jesus lumikha by permission of Allah, tama o hindi? Kaya nga siya si Allah Kaya hindi siya pwede gumawa din ng maglikha siya ng bagay kung wala din hindi alam ng Ama at ang Holy Spirit. Sabay sila tatlo Genesis 1:26. Tapos dito sa Surah 3:49, I fashion for you out of clay the likeness of a bird. And I, siya mismo, I breathe into it and becomes a living Next bird. question. Siya mismo. Okay. Ang sabi ho dito, nilikha, by permission of Allah. Ibig sabihin ba? Time na. Okay, so dako tayo sa 10 minutes na unang pagpapahayag din ng ating negative sa topic na si Jesus ay Diyos na tagapaglikha. Bilang negatibo, Sis Fatima ng Islam, your time start now. Okay, as affirmative mo, ay negative so ang gagawin ko lamang ho na tutulan yung stand ng aking katunggali. Napatunayan daw niya na si Jesus ay Diyos din na tagapaglikha. Now, sa amin bilang Muslim, hindi kami naniniwala na si Jesus ang tagapaglikha din, Bakit? Una kong batayan
Sabi ho dito sa Isaiah 44:24, akong Panginoon na inyong tagapagligtas ang lumikha sa iyo. Ako ang lumikha ng lahat ng bagay. Ako lamang mag-isa. O asaan si Jesus dyan? Siya lang mag-isa, hindi kasali si Jesus. Tatay Alvin, gumising ka, mag-isa lang na lumikha ang Diyos. Sabi dito, basahin natin ang buong talata, no? Para mas malinaw. Isaiah 44:24. Ako ang Panginoon na iyong tagapagligtas, ang lumikha sa iyo. Ako ang lumikha ng lahat ng bagay. Ako lamang mag-isa ang nagladlad nitong kalangitan at nag-isa ring lumikha ng sanglibutan. Ayan, bagsak na si Tatay Alvin. Dito naman sa Isaiah 44:8, kayo'y huwag matatakot, magsipang ilabot. Man, hindi ako baga ipinahayag sa iyo ng una, at ipinakilala, at kayo ang aking mga saksi. May Diyos bagaliban sa akin. Oo, walang iba, malaking bato. Ako'y walang nakilalang iba. Dito naman sa Isaiah 45:21, kayo'y magpahayag at magsapit. Oo, magsanggunian silang magkasama. Sinong magpakilala nito mula ng mga unang panahon? Sinong nagpahayag niyaon? Ang una, hindi baga ang Panginoon? At walang liban Diyos. Liban sa akin. Isang Diyos na iisa. Ayan. Siya lang daw ang iisa na nagpahayag nito. Ayan. Dito naman sa Isaiah 46:9, inyong alalahanin ang mga dating bagay ng nauna sapagkat ako'y Diyos at walang iba. Liban sa akin, ako'y Diyos at walang gaya ko. Ayan. Nabagsak na naman si Tatay Ben. Kasi sabi niya na kasama daw ng Diyos na lumikha si Jesus. Samantalang dito, hindi pwede ito na kontrahin ni Tatay Alvin, no? Kasi Biblia mo, Tatay Alvin, to sabi dito na ng Diyos na lumikha daw siya na mag-isa, na niladladan niya ang kalangitan at ang sanglibutan na siya lang ang mag-isa. Na alangan naman, tutulan mo yan, Biblia mo yan Sabi pa dito, sa Hosea 13:4, gayon man ako ang Panginoon mong Diyos mula sa lupain ng Ehipto at wala kang makilalang Diyos liban sa akin. Ayan. Dito naman sinabi ni Jesus dito sa Marcos 12:29, sabi niya dito, ang Pangulo ay pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay iisa. Ayan, nabagsak na si Tatay Ben. Kasi sabi niya, si Jesus din ay Diyos na tagapaglikha. Samantalang si Jesus, wala siyang ibang pinakilalang Diyos, kundi ang iisang Diyos. Wala siyang sinabi na Diyos din siya at ang Diyos na may nagpahayag, no? Sana sabi ko ng talata kanina, na lumikha siya lang mag-isa. Ayan na nabagsak na si Tatay Ben diretso sa kanalang banat niya. Dito naman sa Juan 20:17, sabi ni Jesus, ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila ang nag-iisang tunay na Diyos at makilala si Jesucristo na iyong isinugo. Ayan, bumagsak si Tatay Ben. Si Tatay Alvin. Ayan, malinaw Tatay Alvin. May sugo ba na Diyos? Na kung sabihin mo Tatay Alvin na Diyos, ay ang sugo pala ay maaring maging Diyos, ay nadadami ang Diyos dahil hindi lang si Jesus ang sugo, marami pang sugo na nauna sa kanya, no? So dagdaguhin natin dito. Gumamit siya kanina ng Quran, pero mamaya na yung Quran. Sabi ni Jesus dito, sa Juan 5:30, sabi niya, hindi ako makagawa ng anuman sa aking sarili. Humatol ako ayon sa aking narinig at ang paghatol ko ay matuwid
sapagkat hindi ko pinaghanap ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban niya ang nagsugo sa akin. Ayon inamin dito ni Jesus na hindi daw siya makagawa sa kanyang sarili, no? Kahit nga daw ang paghatol, no? Hindi ako makagawa ng anuman sa aking sarili, humatol ako ayon sa aking narinig, at ang paghatol ko matuwid sapagkat hindi ko ipinaghanap ang aking kalooban, no? Aking kalooban, kundi ang kalooban niya ang nagsugo sa akin. Now, dyan parang Tatay Alvin, napakalinaw na, no? Nilinaw ni Jesus ang kanyang katayuan bilang sugo. Hindi niya nilinaw ang kanyang katayuan bilang Diyos. O, dagdago natin dito. Ilang minutes na ba, Brother Russia? Okay, sabi dito sa awit 90 verse 2, sabi ni Jesus, bago nalabas ang Time mga stop bundok muna, o time bago stop. mo, Kasi I think nawala si Alvin. lapit na yung sundo. Oh, bilisan na lang Diyan na ba si natin. Kuya Alvin? Pero Alvin! Patuloy lang. Alam ko naman ang mga style, Sister Fatima. Okay, so tuloy lang sis Fatima. 3 minutes and 54 seconds. Iho. Wala tuloy ako. Sana yung... Pati yung download ko, nag-ikot-ikot din. Ayun ho, dito sa awit 90 verse 2, sabi ni Jesus, bago nalabas ang mga bundok o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Now, dito ho sa talatang ito na binasa natin, no? Malinaw na binigyang ni Jesus na may lumikha, no? Hindi naman niya sinabi dito sa talata na kasama siya dito sa lumikha. Sabi niya, bago mo nilabas ang bundok, bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan mula sa walang pasimula, ikaw ang Diyos. Yan ay binigyang linaw na tinutukoy ni Jesus na may ang Diyos ang lumikha. Hindi siya kasali. Kasi dapat sabihin niya na bago natin likha, no, natin, dapat ginamit na niya ang natin. Pero so iba ang tinutukoy niya na lumikha, hindi siya kasali dito. Pero ayon kay Tatay Alvin, lumikha daw, nakasama si Jesus, nanghingian natin siya ng talata na may lumikha ba si Jesus ayon sa Biblia na gamit ang kanyang kamay, wala naman siyang nasagot. Pero mamaya na yan sa rebutals na. So, dito naman ho sa Isaiah, sabi dito, Isaiah 40:28, hindi mo ba nalalaman, hindi mo ba narinig ang walang hanggan Diyos, ang Panginoon, ang may lalang ng mga wakas ng lupa, hindi mandalata, hindi mamapagod man lang, walang makatarok sa kanyang pang-uunawa. O, ayan, dito, binigyang linaw na ang Diyos daw ang tagapaglikha. Hindi naman kasali si Jesus, Tatay Alvin, dito sa mga pahayag na paglikha. Kahit na si Jesus, binigyan niya ng linaw dito sa sa awit. Sabi ni Jesus, bago nalabas ang bundok o bago mo nilikha mo ginamit niya ang pangtukoy na hindi ito ginamit, hindi niya ginamit ang atin. Bago natin sana yon kung kasali siya dito. Pero iba ang ginamit niya ay mo. So, dyan, bagsak na yung mo dyan. Yung patunay mo na si Jesus kasama dun sa paglikha.
No? Itinuro sa Biblia na si Jesus ay nilalantad o nilikha ng Diyos ayon sa Lucas 3:38. Yan, bagsak na si Tatay Ben. Kasi ang Biblia daw, itinuro ng Biblia na si Jesus ay nilalantad o nilikha ng Diyos. Kaya, si Jesus ay tinatawag din na anak ng Diyos na kung saan kasama siya sa mga nilikha ng Diyos. Na kung dito naman ho, kung sasabihin naman ho natin na si Jesus ay Diyos, no? Bilang tao, sinasamba pa rin siya. Sabi ho dito sa Jeremiah 17:5, susumpain ko ang sino mang tumalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa-tao. Sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay. Ayan, nabagsak na si Tatay Alvin. Kasi malinaw ho, Tatay Alvin, pag once na may hangganan, tulad lamang ni Jesus, no? Na namatay siya sa inyong paniniwala, may hangganan ng buhay. So, sabi ho dito, binigyan ho ng... Okay, so dako tayo sa pagtatanong. 7 minutes ito, Brother Alvin Kitamundok. Your time start now. Tanong, bro. Maraming salamat, Madras. Sister Fatima, unang tanong ko sa iyo, naniniwala ka ba, Sister Fatima, na ang Allah lang, ang Diyos lang, ang may likha ng mga ibon ayon sa Genesis 1, 20, 21, 22, 23, letra por letra? Naniniwala ka ba? Yes or no? Sister Fatima, saan ka na? Sis Maubos tong Fatima. oras ko. Marinig ba dyan? Hello? Dinig ka din eh. Nakuha mo yung tanong ko? Hello? Time stop po na. Sis Fatima, nadidinig mo ba yung si Alvin? Ulitin ko na lang, Badras. Teka, Hindi niya nadinig. i-ano muna natin. Sis Fatima, dinig mo kami? Nawala. Siya naman nawala. Okay. So, shoutout muna sa ating mga nasa live dyan. Nandyan si John Rel Jaroy. Sabi niya, pahulay mo mga Muslim. Wala naman kayo mga grammar o tal pa magsalita. Shoutout din kay Pastor Rayan Fuentes. Sabi niya, nakakatawa mong Kristiyano. Pakuno ito. Walang alam sa Biblia. Pero nung nag-Muslim, natuto na. Irony at its finest. Sabi niya si Sir Pelconia, Titus 2:13. Sis Fatima, okay ka na, Sis Fatima? Dinig mo na kami? Marinig na. Okay. Marinig ba dyan? Malinaw ba? Malinaw ka dito. Yes. At pakiulit na lang, Sir Alvin, bro. Okay. Ulitin ko ang tanong, Sister Fatima. Makinig ka na mabuti. Sasangayunan mo ba o tutulan mo letra por letra, yes or no, ang sinabi ng Biblia sa Genesis 1, 20, 21, 22, 23 na ang Diyos lang o ang Allah ang may likha ng mga ibon? Yes or no? Yes, lumikha ang Diyos. Pero kung sa Biblia tayo gagamit, huwag mong isali ang Allah, ha? Okay, next question. Okay, maraming salamat sa pagsangayon mo. Sunod na tanong. Sangayunan mo ba na sa Sura 3:49, si Isa Al-Masih, gumawa siya mismo nagsabi, I fashion, meaning I created a bird. Sa sangayunan mo, letra po letra, na naglikha si Isa Al-Masih sa iyong Quran, Sura 3:49, ng ibon. Yes or no? Yes. Sabi doon, I created by permission of Allah. Ya Allah. Hindi siya makalikha, Tatay Alvin, kung walang kapahintulutan ng Allah, yan bagsak. Kung wala palang kapahintulutan, hindi siya makalikha. Next question. Sunod na tanong. So ngayon, salamat naman, sinangayunan mo yung Genesis 1, 22, 23 na ang Allah lang ang may likha ng ibon. Salamat ulit. As a premise na sinangayunan mo rin sa inyong Quran, Surah 3:49. Objection. Objection, Time stop. Objection. Fatima, ano yung objection mo? Wait lang, bro Alvin. Kung gagamit po siya ng Biblia, so wag na ho niyang isali ang Allah. Okay.
Okay, so Counter objection, Mr. counter Moderator. objection mo na, Bro Alvin. Kasi I'm laying the premise, moderator, based on her answers. Huwag mo na sana siya magreklamo at mag-object kasi wala namang objectionable, Mr. Moderator. I'm just reviewing kasi sa premise yung sinangayunan niya. Okay. Ngayon, baka tutulong niya So, ngayon. okay. So, ganito, sis Fatima, doon sa objection mo, hindi ko talaga yung condition mo ba na hindi pwedeng gumamit si Alvin ng Yes. ala pag gumamit siya ng Bible, wala tayong rules na ganyan. Pwede mo siyang i-request, pero kung hindi granted ni Alvin, as is yan, na gagamit talaga siya ng salitang ala kahit nagko-quote siya ng Bible. So tuloy-tuloy tayo, Bro Alvin. Paki-ulit yung ating tanong, Bro Alvin. Oh, as a premise, Brother, Sister Fatima, ito yung premise ko. Huwag ka munang mag-object. Sinangayunan mo kanina, Genesis 1:20 hanggang 23, ang alala mo, ang Diyos ang may likha ng ibon. Sinangayunan mo ulit naman sa Surah 3:14 ng inyong Quran na si Isa al-Masih naglikha ng ibon. So ang tanong ko ngayon, Sister Fatima, ganito, simple lang. Sa sangayunan mo na pala, ng ibon, yes or no? Ano? Bro, naputol ka sa huli, bro. Bro Alvin, naputol yung salita mo sa huli. Ulitin ko na lang. Sinangayunan mo kanina, Sister Fatima, na ang Diyos o ang Allah lang ang may likha ng ibon. Genesis 1:20 hanggang 23, letra po letra. Sinangayunan mo ulit sa Quran, Surah 3:49, si Isa al-Masih, naglikha ng ibon. So ang tanong ko ngayon, Sister Fatima, aninin na ngayon na si Kristo, Isa al-Masih sa inyo, sa Muslim, manliklikha din pala kasi naglikha ng ibon. Yes or no? Yes? Okay. Una ho, si Jesus, Sige, sis. si Jesus ho ay makalika. Hindi lang naman si Jesus ang nakalika, pati din si Moises. So, sa pahintulutan ng Allah, ayun ho sa banal na Quran, di ba si Moises lumikha din ng sungkod na kung sabihin mong Diyos si Jesus dahil nakalikha siya. Now, naging Diyos din si Moises kasi nakalikha siya ng ahas, no? Yung sungkod ginawa niyang ahas. Next No? Kaya question. nga sabi dito sa banal na Quran, by permission of Allah. Next Ako question. gusto yung oras mo. Sunod na tanong. Galing sa bibig mo mismo, sinabi mo nakalikha si Jesus. Ayun ang tanong ko sa iyo. Sa Genesis 1:20, di ba ang Diyos lang o Allah ang makalikha ng ibon mismo? Yes or no? Yes, nakalikha din ang and lumikha sila dahil sila ang Diyos na tagapaglikha. But si Jesus naklikha by permission, sa kapahintulutan din. Hindi lang naman si Jesus ang nakalika. Bagkos si Moises, marami pang nakalika dyan, di ba? Si Moises, lumikha siya ng ahas. Next question. Now, next question. Next question. Saan kita sa Fatima? Andiyan sa Biblia, lumikha si Moses ng ahas. Walang ganyang sinabi na lumikha si Moises ng ahas. Tulad ni Kristo nagsabi sa Surah 3:49, I fashion a bird, ako ang lumikha ng ibon. Mababasa mo dyan, si Moses nagsabi, ako lumikha ng ahas. Sige nga, anong talata? Chapter and verse? Wait lang ha. Pero Sister Fatima. kung hanapin ko, maubos yung oras mo. Wait lang. Wait lang, Okay. hanapin. Sasagot na, bro. Sagot, Fatima. Yun na ho, nakasagot ko na kanina na lumikha si Moises at alam mo ho, yun. Pero kung ipahanap mo sa akin, yun maubos. Time stop. Okay. Objection natin, affirmative. Objection, Mr. Moderator, kasi huwag siyang mag-excuse at magpalusot na kung hanapan ko siya ng talata sa daldal niya, maubos yung oras niya. Iuras ko to sa cross-examine eh. Okay, huwag kang Hindi niya alam ang Biblia, wala siyang talata, Mr. Moderator. Okay. Okay, so, counter objection muna doon, sis Fatima. Okay. Ano yung
Sis Fatima. Oh, counter objection ko ho. Hmm. Kasi malinaw naman ho yung tanong ko. Ay sagot ko kanina. Hmm. Lumika ng ahas. Pero kung gusto niya, bigyan ko siya ng talata. Kung bigyan ko siya ng talata, hindi maghintay siya. Total time ko pa naman. Ilang minutes na lang ba yung 20 seconds yung pagsagot mo dyan, Sis Fatima. Okay. Kasi time to ni Alvin eh. Itong buong 7 minutes. 20 seconds lang yung sa'yo. Lagi. So, bigyan kita ulit ng 20 seconds, Sis Fatima. Bro Alvin, pakihintay na lang. 20 seconds, Fatima. Pasok mo yung sagot mo. Okay. Wait. Hintayin ko lang yung download ko kasi umikot eh. Running time yan, Sister Fatima. Next question tayo. Time's up. Next question. Sa Colossus 1:15-16 ng Catholic Living Bible, sabi mo, Katoliko na Biblia. Letra po letra sa premise, Sister Fatima, si Kristo ay Diyos na creator, manlalalang at ginawa niya lahat ng bagay sa langit at sa lupa. Everything in heaven and earth. Sa sangayunan mo to, Sister Fatima, letra po letra sa Biblia ng Katoliko, ututulan mo pa rin kahit mabasa na letra po letra. Colossians 1:15-16, yes or no? Sangayunan mo, tutulan mo. Saan sa dalawa? Pakiulit. Ay, naku, Sister Fatima, oras. Time stop mo na. Time stop mo na. So, pakiulit na lang, Bro Alvin, yung tanong, bro. Time stop mo na. Okay, ulit. Oh. Ito sa letra po letra, Colossians 1:15-16 sa Living Bible Catholic Catholic Bible kasi gusto mo Catholic Bible. Letra po letra sa Colossians 1:15-16, premise ko muna, mababasa si Kristo, Creator, who created everything in heaven and on earth, letra po letra. Ang tanong ko sa iyo, simple lang, categorical. Sagutin mo yes or no. Sa sangayunan mo to o tutulan mo ang salita ng Diyos? Yes or no? Hindi. Kasi sabi nga ni Jesus, ayon sa nabasa ko kanina, sabi niya, hindi daw siya makagawa ng ibang bagay. Wait lang ha, babasahin ko. Wait. Lang ha. Next question tayo. Hindi ako makagawa. Sa 1:5:30 sabi. Next question tayo. Naabutan ka na ng oras, Sister Fatima. Sunod na tanong kasi oras ko to eh. Ang sunod ko na tanong, Sister Fatima. Ibalik mo lang tanong. Hindi. Huwag kang mag-ano sa akin kung anong tatanungin ko. Kanina nagtanong ka, Brother Alvin, Tay Alvin, saan mababasa sa Catholic Bible, letra po letra na manlilikas si Jesus? Yun ang tanong mo ha, yung premise ko muna to. Binigyan kita ng Colossus 1:15-16. Ang tanong ko sa iyo ngayon, nabigyan na kita, Sister Fatima. For the third time, tutukulan mo pa rin kahit nabigay ko na. Yun ang tinatanong mo, hinihingi mo, tapos bibigyan kita, tutulan mo pa rin. Hinihingi mo, tutulan mo pa rin. Ibinigay ko sa iyo, yes or no? Aber? Tinutulan ko, bakit? Time. Sabi ho, dito, hindi ako makagawa. Time na. 7 minutes time. Ayan, so dyan natatapos ang pagtatanong ni Sis Fatima. So dako tayo sa pagtatanong ni Bro Alvin. So dako tayo sa ating rebuttal. Mauna dito si Brother Alvin Kitamundok. 10 minutes ito, Bro Alvin. Rebuttal, bro. Sige. Start na. Maraming salamat, Brother, sa ating moderator at sa ating katunggaling. Ayun, si Sister Fatima na Muslima. Sister Fatima, hamon ka ng hamon sa akin. Tapos nakita namin dito ngayon, hindi ka preparado eh. Tapos ang kalaban mo, chief apologist. Tatay nga, tawag mo sa akin eh. Ibig sabihin, senior ako sa iyo, para naman kitang anak eh. You're like my daughter. Tapos nakaka-disappoint kasi nakikinig kami dito, marami kami dito, iba-ibang pananampalataya, iba Katoliko din. You're not prepared. Kahit man sana sinulat mo na sa notebook, kanina, umaga pa, early morning, paano huwag kang magalungkat dyan sa cellphone mo?
Napakalaw masyado, Sister Fatima. Huwag ka nang Bergas, I will suggest later na kung maghamon pa to, Sister Fatima, huwag ko na pagbibigyan eh. Kasi, Sister Fatima, hindi tayo magka-level. Kasi isa, hindi ka preparado. Ako, preparado ka. Kita niyo naman lahat dito. Grabe yung mga referensya ko. Tapos ito, Sister Fatima, sa debate, pag magtanong ka, maghingi ka ng gusto mong ibigay sa'yo, pag nabigay sa'yo, tanggapin mo na. Kasi parang naghingi ka ba na sa restaurant, kakain ka, meron ba ditong lechon baboy? Sabi ng may-ari, ay meron. Tapos hindi ka pala bibili. Anong klase yun? Maghahanap ka ng lechon baboy, mapagalitan ka na ng may-ari ng restaurant kasi hindi ka makabili ng ibang mga pagkain dyan. Tapos parang naghanap ka ng lechon. Tapos yung may-ari ng restaurant, magdadala ng lechon para ka lang bumili at kumain. Nandyan ka na eh. Nag-order ka na eh. Tapos binigay sa'yo, hindi mo pala tutuloy. Uy, anong klase ka, Sister Fatima? Brother Alvin, saan sa Catholic Bible? Kahit binasa ko na rin sa lahat, hindi mo nga nasira eh. Saan sa Catholic Bible? Na letra po letra, manlilika si Jesus, lahat ng bagay nilika. Binigyan kita, Colossus 1:15-16. Tapos, ulit-ulitin mo, tutulan mo, tapos yun ang tanong mo, hiningi mo sa akin, you're asking me, you're demanding me to this debate, letra po letra, binigay lang kita, letra po letra yung nagtema natin. Ayaw mo lang tanggapin, talo ka na. Tanggapin mo man o hindi, talo ka na. Ayan, Sister Fatima. Ngayon, sinundan kita doon sa ano mo, huwag kang palusot, Sister Fatima, hindi ka makalusot dito sa Brother Alvin. Sa Genesis Kapitulo 3, 4, 5, 6, 7, hindi, Exodo pala, walang sinabi dyan, si Moises, naglikas, sinabi ni Moises, gumawa ako ng ahas, ng Surah 3:49, na sinabi ni Isa al-Masih, ako mismo gumawa ng ibon. Walang sinabi dyan. Huwag kang magpalusot na ubusin ko ba Alvin yung oras mo pag naghanap ako. Hindi, 20 seconds lang binigay sa'yo eh. Ibig sabihin, ubus ang 20 seconds, wala ka talang mamibigay. Kasi hindi mo alam ang Biblia, saka kahit pa alam ang Biblia, wala talaga yun sa Biblia. Bakit ko nasabi? Kasi alam ko ang Biblia, Sister Fatima. I am a Bible master. Para paalam ko lang sa iyo. Alam na yan ang mga Katoliko eh, kasi hindi ako pwedeng maging apologist, bishop delegated, kung bobo ako sa Biblia. Ibig sabihin, magaling talaga si Brother Alvin sa Biblia, Titus 1:9, tulad ng mga apostol, magaling sa aral, magaling sa salita ng Diyos, Titus 1:9. O kaya ako chief apologist. Sister Fatima, huwag mo na ulit akong hamunin na ako. Hindi ako nanghahamon sa iyo, tapos hamon ka ng hamon. Tatay ka ng tatay sa akin, tapos ayan naman pala, walang nangyari dito. O, tanong ko sa iyo, Genesis 1:20-23, honest ka naman eh. Sabi mo, yes, Brother Alvin, sangayon ako, hindi ako tutol. Na ang alalang ang Diyos, ang may likha ng ibon. Ibon ha? O ngayon naman dito, Surah 3:49, hindi mo naman tinutulan. Sister Fatima, sangayon ka ba na si Isa al-Masih sa Quran, Surah 3:49, letra po letra, sabi niya, ako ang naglikha ng ibon. Sangayon ka din, hindi ka tutol. So ngayon ang tanong, di ba si Allah lang dun sa Genesis ang may likha ng ibon? Meron bang taong lumikha ng ibon? Kaya yun ang tanda ng Panginoon ni Isa al-Masih sa Surah 3:49, kung basahin mo. Bakit ba Alvin may translation permission of Allah? Kasi tao siya, nagpakita siya na siya din ang mayroon din siyang kaurian o nature of being God or divine nature. Hindi naman yung human nature niya pagkataon niya gumawa ng ibon eh. Yung divine nature niya, kasi sabi niya, by live of Allah. Ibig sabihin, Diyos din siya. Eh, itong Living Bible, hindi, Amplified New Old Testament, Genesis 1:26, napakaliwanag. Let us, sabi ng Diyos ng Allah, let us, gawin natin, plural. Sino yun? Ang Allah, ang Anak, at ang Holy Spirit. Gumawa ng tao. Di tama yung Colossians 1:15-16, letra po letra, John 1:1-3, letra po letra, sa si Kristo talaga may likha, creator at God Himself. In the beginning was the Word, the Christ, who is existent before anything else. He was with God.
And he himself, Christ himself, Living Bible to say, Catholic faith, is God himself. Diyos mismo. Tapos kung itatanong ko naman, yung humingi mo, tutulan mo naman, ay, maghanap pag gusto ko ng pansit na kanton. Tapos bibigyan natin, naluto na. Eh, hindi mo pala bibilhin. Ay, nako, mapreso ka dyan, Sister Fatima, malaking bayaran mo dyan pag ganyan ka. Magtatanong ka, magbibigay ka. Binigay ko naman sa'yo lahat eh. Magkasinakyan kita, Sister Fatima, Francet pa si Tatay Alvin mo. Sana bumalik ka na sa Katoliko. Hindi ako, Sister Fatima, bumalik ka na sa Katoliko kasi hindi mo alam itong mga talata ko eh. Katoliko ka pa dati pag sa Bible study ka sa CFD, hindi ka maging Muslim eh. Sister Fatima, sana magbulay-bulay ka dyan, i-review mo itong debate natin noon at ngayon. At tama na to, this is enough already to satisfy you kung hindi ka matigas ulo. May bata ka pa naman, huwag kang matigas ulo, makinig ka. O, ngayon, dito sa Quran, o, sino yung anak? Surah 19:19-20. Si Isa al-Masih, binigay ni Allah na anak kay Mama Mary through Angel Gabriel, pina-announce. O, hindi naman tutol dyan sa Biblia, Luke 1:35. Yun din nangyari. Wala tayong problema. So, son talaga. O yung son, creator ba? Genesis 1:26-27. Yes! Living Amplified Bible. Yun ang gusto mo makita eh. Binigyan kita. Yun nga ang challenge mo sa akin. Patuyarin mo tayo, Alvin. Nasa Biblia, Catholic Bible. Gusto mo pa Catholic? Catholic na na eh. Kasi bibigay ko sa'yo. Hindi mo pala tatanggapin. Ay, naku, Sister Fatima. Ano bang tema natin dito na pag binigyan kita ng letra polita, hindi mo pala tatanggapin. Tapos itatanong mo, sasagutin kita letra polita, hindi mo naman tatanggapin. Diba, Sister Fatima? Dito pala sa Quran, Surah 49, letra po letra, yung anak sa Surah 19:20 na si Isa al-Masih, naglikha ng ibon. O, di ibig sabihin yun ang tanda ng kanyang pagkapanginoon. Sabi niya, ito ang tanda ng aking pagkapanginoon. Letra po letra yan. Pagkarabi. Eh anong tanda ng kanyang pagkarabi? Lumikas siya ng ibon. Siya mismo. Hindi tulad ni Moises na ang Diyos, yung baston niya, ginawa ng Diyos na ahas. Hindi si Moises mismo gumawa ng ahas. Inutusan lang siya ng Diyos. O Moises, sabi ni Yahweh, ilapag mo yung ano mo, yung baston mo. Ako nang bahala dyan. Hindi nga alam ni Moises, gagawin ng Diyos na ahas eh. Tapos sasabihin mo, si Moises gumawa ng ahas sa baston. Ang ganda. Ang sarap ng tawa ko dito sa mga kanibati ko, Sister Fatima. Biktima ka rin dito eh. Huwag kang sa akin magalit. No? Tatawa-tawanan kita. Hindi lang ikaw. Marami pang mga kanibati ko. Kasi lumalabas, makingkoy kasi kayo ng mga paninindigan eh. Hindi nyo nga mapapanindigan yung mga daldal nyo. Eh ito, ang finale ko, last minute na lang, sabi ni Brother Siya, tanggap mo, Surah 3:45, Surah 19:20 baba, na si Isa al-Masih nyo, kalimatu Allah, salita ng Allah. Kaya yung talata mo lahat sa Isaias, 46:9, 44:6, 24, alam ko yan lahat ng talata eh. Nang nagsalita ang Diyos noon, si Allah, kalimatu Allah nagsalita, si Jesus din yun. Sabi, ako naglikha, wala nang iba. Si Jesus kasi kalima siya. Kung hindi mo tatanggapin na kalima to Allah si Jesus, salita ng Diyos, ayan o si Jesus, nagsinungaling ang Quran na salita ng Allah si Jesus. Eh sa Muslim theology, turuan kita. Alam ko Muslim theology kayo sa'yo, bata ka pa kasi Fatima. Ano ang karakter ni Allah? Siya din yun. Ano ang bagay na he owns in himself, yung karakteristik niya, siya din yun. Yung mukha niya Allah, si Allah mismo, yung kamay niya Allah, siya din yun. Ayon sa Muslim theology. Kaya yung salita niya Allah, kalimatullah na si Isa al-Masih, Surah 3:45, siya din yun. Hindi yun kaiba kay Allah. Kaya yung sabi ni Kristo sa John 10:30, ako at si Allah, maging tatay, ay isa. Tapos gawin mong dalawa. Pati sa libutan na ginawa nila, gawin mong dalawa. Salita nga ni Allah eh, siya nga yun mismo eh. Tapos gawin mong dalawa sila. Walang sinabi dito na tatlo ang Diyos namin ng dalawa na tagapaglikha.
Mga persona yon pero isang pagka-Diyos yun. John 10:30, ako at ang Ama ay iisa. Ang kalimato Allah, Surah 3:45, letra po letra. Kung tunay ka na Muslim, siguro ka pa. Yes, siya din yun ang Diyos ng nagsalita. Siya, tagapaglikha din siya. Yung talata mo, Isaiah 46:9, 44:6, 24, etc. Time. Kaya talong-talong ka dito sa Fatima. Sorry. Okay, so dyan natatapos ang rebuttal ni Brother Alvin Kitamundo. Kanda ko tayo agad-agad sa 7 minutes sa pagtatanong. Sis Fatima, paki-unmute yung mic mo. 7 minutes ito. Your time start now. Okay, sabi kasi ni Kuya Alvin na si Jesus daw at ang Allah ay iisa. Okay, pakibigay mo ho yung talata, Tatay Alvin, na sinabi ni Jesus, ako at ang Allah ay iisa. Yan. Naku, Sister Fatima, hindi mo pala alam ng Kristiyano ka. John 10:30, letra po letra, sabi ni Jesus, I and my Father are one. Letra po letra yan, lahat ng translation, ma-Tagalog, ma-English, ma-Muslim, kahit Arabic Bible eh. Sa Arabic Objection Bible, ho. malinaw yan. Time start. Moderator, objection ho. Okay, anong objection Ang natin? hiningi ko ho na ang talata, may mababasa ba siyang talata na sinabi ni Jesus, ako at ang Allah ay iisa. Okay. Okay. So, I think ang sagot ni Bro Alvin ay meron. Tama, Bro Alvin? Okay. So, meron Yes, daw si John Fatima. 10:30. Ngayon, doon sa paliwanag niya, tutul ka man o hindi, tuloy-tuloy tayo sa pagtatanong. At doon ka na lang sa rebuttal mo kung parang mali sa'yo. So, tuloy tayo, Sis Fatima. 6 minutes and 26 seconds. Tuloy ang tanong. Okay. Ayun ho, kasi gumamit ho siya ng Quran. So, ito yung tanong ko, Tatay Alvin. May sinabi ho ba si Jesus na ako ang Diyos? Ayun ho sa banal na Quran. May sinabi ba siya na siya din ay Diyos na tagapaglikha? Oo, napakaliwanag. Meron, letra po letra. Surah 3:49. I fashion a bird. Siya ang gumawa, ako ang naglikha ng ibon. Tapos ano yung paglikha na ng ibon? This is a sign from your Lord. Ito ang tanda ng pagkapanginoon niya, pagkarabi niya. Maglilikha ka ba ng ibon kung hindi ka Arabi, kung hindi ka Panginoon, hindi ka Diyos Next mismo? question. Hindi pwede. Okay, next question. Bakit ginamit ang your Lord? Ito ba ay nagtutukoy sa kanya or iba ang tinutukoy niya? Your Lord. Very good question. Kasi yung human nature niya ang nagpakita sa tao. Dalawang nature ng kalikasan niya, yung divine nature, divinity, pagka-Diyos. Kasi sabi niya, ginawa to hindi ng aking human nature, kundi sa aking pagka-Diyos, by libo bala. Pero I, myself, gumawa, naglikha ng ibon. At itong tanda ng aking pagkarabi. Yun ang sabi Next question. ng Arabic eh. Okay. Ito na tanong ko. May sinabi ba si Jesus na siya ang Rabbi o Panginoon? Yes, sa Biblia. John 13:14 hanggang sa baba. You call me Lord and teacher and master. Yes, I am your Lord and master. Letra po letra yan. Bibigay ko siya. Gusto mo ng dinuguan. Lutuan kita ng dinuguan tapos hindi mo tutulan mo eh. Next question. Siya nga Rabbi. 49. Letra po letra sa Quran. Next question. Next question. Ayon ho dito sa Isaiah 45:18, sabi ho dito, ang may lalang ng langit at ang tunay na ang may lalang ng langit at ang tunay na Diyos ay iisa na nag-anyo sa lupa, ang may likha at matibay na nagtataglay at naglalang ng kabuluhan. Ayan, nag-loading na. Teka lang, yung down dito, nag-ikot. Ito na lang. Sapagkat ito ang sabi ni Jehovah, ang may lalang ng langit
Ang tunay na Diyos, ang isa na nag-anyo sa lupa, ang may likha nito na matibay na nagtatag nito na hindi nilalang ito ng walang kabuluhan, kundi inanyuan ito upang tahanan. Ako ay si Jehovah, ang nag-iisang lumalang. Bakit nag-iisa lang ang lumalang dito na sinabi ng talata? Bakit hindi kasama si Jesus? Sagot, kasama si Jesus dyan kasi sa surat nyo 3:45 sa Biblia namin John 1:1, siya ang salita ng Allah, salita ng Diyos, na kalimatu Allah. Eh nagsasalita dyan sa talata mo sa Isayas, ang kalimatu Allah din yan, siya mismo ang kalimang salita ng Allah, siya din yun ang Allah. Si Jesus din yun, Isa al-Masih. Bilang Diyos, hindi pa siya naging tao. Next question. Isa dyan, John 10:30, I and the Father are one. Okay, next question. Sabi ni Jesus dito sa Juan 5:30, hindi ako makagawa ng anumang sa aking sarili. Now, sino ang magsisinungaling, ikaw o si Jesus? Sagot, bilang tao, John 8:40, inamin niya sa katotohanan, sa pagling tao na as a human, hindi siya makagawa ng anuman, kahit na yung ibon sa surat 3:49. Pero sa kanyang pagka-Diyos, siyang nanglika sa lahat ng bagay. John 1:1, He is God Himself, the Creator. Colossians 1:15-16, letra po letra, manlilika siya, gumawa siya ng ibon, surat 3:49. So, tutulan mo ba itong talata na sinabi ni Jesus na hindi siya makagawa ng kanyang sarili? Sagot, hindi ko tinutulan yan kung nakinig ka. Sa kanyang pagkatao yan, John 8:40, ako ang tao, nagsasabi ng totoo. Hindi naman siya sinungaling, sa kanyang pagkatao, gumawa ng ibon. Meron bang tao gumagawa ng ibon? Diyos nga siya kasi gumawa siya ng ibon. Yun ang tanda ng kanyang pagkarabi, surat 3:49. Yung pagka-Diyos siya gumawa ng ibon, hindi yung pagkatao niya. Next question. Aliwanag kami. Ayaw ko lang tanggapin. Okay. Next question. Nung gumawa ba siya ng ibon, siya ba ay Diyos nun o tao? Yes, sabi niya, ito ang tanda ng pagkarabi. Yung pagkarabi, hindi yung tao. Ano ka naman, Sister Fatima? Kalimatu Allah nga Surah 3:45, siya ang salita ni Allah. Sabi ng Muslim theologian, ang salita, part of Allah, is Allah Himself. Tutulan mo pa mga lahat ng Muslim theologian. Okay, next question. Next Lahat ng question. Muslim theologian. Salita niya, Okay, next siya yung question. mismo, si Allah. Oops. Tatay Elvin, sabi mo, ang Diyos lamang ang makagawa. Nung gumawa ba si Jesus, ay ang tao ba at ang Diyos, ano ba ang pagkaiba? Kasi tao, sabi mo, nung lumikha si Jesus, siya ay tao. Sister Fatima, hindi pa naging tao si Jesus, John 1:1, manlilikha na lahat ng bagay nilikha niya, pati yung katawan niya, nilikha niya. Kasi hindi pa siya naging tao, nilikha niya lahat ng bagay. Yung pagka-Diyos niya yun, He existed Himself as God, John 1:1. Colossians 1:15-16, He is the Creator who created everything in heaven and earth. Letra po letra sa Biblia, tutulan mo lang, pinutulan mo lang. Okay, next question. So, makibigay ho ang talata na si Jesus ay lumikha din sa kanyang sarili, nilikha niya ang kanyang sarili. Yung sarili niya, ha? Yung everything, hindi kasama sarili niya, yung katawan niya, everything May everything ba na bukod pa? Objection mo. Alvin, saan mababasa si Jesus? Time stop mo na, bro. Alvin, saan mababasa si Jesus? Time stop mo na, bro. Tatay, Bro, Sis Fatima, ano yung objection natin doon? yung tanong ko ho, may talata ba siyang maibigay na sinabi ni Jesus, likhain ko ang aking katawan, ang sarili. Okay. Okay, so counter objection mo na doon, bro Alvin? Counter objection, Badrasa, kasi sa akin dito, Metropolitan Creator, kasi yung importante yung Creator yung manlilikha, yung may lalang. Sabi doon, everything, He created everything on heaven and on earth. Kasi ikaw, ginawa ka lang ni Jesus, ako din. Hindi na kailangan basahin doon saan si Alvin ginawa ni Jesus. Ano? Okay. Katarantubuhan na. So yan na yung sagot niya, bro, Sis Fatima.
At tuloy tayo sa pagtatanong mo. 9 seconds lang ito. Tuloy ka. Okay, the next question. Ayan ho sa Isaiah 44:24, ang Diyos ay ang lumikha na nag-iisang naglaladla nating nitong kalangitan at kalupaan Time. at ang sanlibutan. Okay. So, dapat tayo sa rebuttal din ni Sister Fatima. 10 minutes ito. Your time start now, Sister. Okay. So, ayun ho sa mga tanong kanina, no? Ayun ho sa mga pahayag ni Tatay Alvin. Sabi ni Tatay Alvin na si Jesus ay Diyos kasi nga daw nakalikha. Pero si Jesus naman nagpahayag na hindi siya, ayun ho sa Juan 5:30, hindi ako makagawa ng anuman sa aking sarili. No? Kahit paghatol ko, hindi ako makagawa ng anuman sa aking sarili. Humatol ako ayon sa aking narinig at ang paghatol ko ay matuwid. No? Sabi niya hindi daw siya makagawa sa kanyang sarili. Sabi ni Tatay na si Jesus daw ay lumikha. So magbigay ho tayo ng supporting verse ayun ho sa Quran. Sabi doon, ginamit kasi ni Tatay Alvin ang Quran. Sabi dito, si Jesus daw ay makalikha, kaya daw Diyos kasi nakalikha. Pero magbigay ho tayo ng talata, Quran 3:49. Jesus said, if you're blind, the blind and the leper, and I give life to the dead by permission of Allah. Ayan. No, nakapagaling siya sa mga bulag, no? Sa kapahintulutan ng Allah. Now, kung walang kapahintulutan ng Allah, ang Diyos mo, Tatay Alvin, bagsak, hindi siya makagawa, no? Kahit nga nung nung ipako na siya sa krus, inangat lamang siya ng Allah para maligtas. No, parang hindi siya mapako. Kasi nga ang Diyos mo ay walang kakayahan na iligtas ang kanyang sarili. Even sa paglikha, ay hindi siya makalikha, no, kung walang kapahintulutan na galing sa Allah. Kahit nga doon sa napahayag ko kanina, sabi niya na hindi daw siya makalikha. No? Hindi ako makagawa ng anumang bagay sa aking sarili. May Diyos pala na hindi pala siya makagawa ng anumang bagay na sa kanyang sarili. No? Kung walang kapahintulutan ng Diyos na nagsugo sa akin, na kundi ang kalooban niyaong nagsugo sa akin. O, tingnan na, babasahin natin para mas malinaw. Juan 5:30, hindi ako makagawa ng anuman sa aking sarili. Humatol ako ayon sa aking narinig at ang paghatol ko ay matuwid sapagkat hindi ko ipinaghanap ang aking sariling kalooban kundi ang kalooban niyaong nagsugo sa akin. Ayan. Malinaw. Tapos, sabi pa ni Jesus, ayon sa Marcos 29, sumagot si Jesus, ang Pangulo ay pakinggan mo, o Israel, ang Panginoon nating Diyos ay iisa. Napakalinaw, binigyan niya ng paglilinaw kung ano talaga ang katayuan niya. No? Siya ay sugo, ayun na sa nabanggit natin kanina. Tapos kumukot pa siya ng Quran na malinaw doon na sinabi na nakapagaling lamang siya by permission of Allah. Ayun mo dito sa supporting verse natin, no? Tingnan natin. Kasi gumamit siya dito eh. Jesus said, I designed for you from clay, that which is like the form of a bird. Then I breathed into it, and it becomes a bird by
permission of Allah. Ayan, nabagsak si Tatay Ben, nalaglag sa kanal. Ayan, Tatay Ben, Alvin. No, hindi siya makalikha ng ibon kung walang kapahintulutan ng Allah. Ano ba kung klaseng Diyos ang pinagyabang mo sa akin na hindi pala siya makalikha? No, kung walang kapahintulutan sa Allah, kahit nga ang Diyos mo ay nilikha din. Gusto mo bigyan kita ng talata? Wait lang. Gumamit ka pa talaga ng Quran, ha? Ilang minutes na ba, brother? Lang, Gumamit to si Tatay Alvin ng Quran. Wait lang. Kasi ang download ko ay naglo-loading. But may nakasave ako dito nung andun ako, nagbasa ako ng Quran. No, kahit dito sa Biblia nyo, sabi dito, huwag na tayong tapos na ako dyan. Dito na lang. Kasi gumamit siya ng Quran kanina. Wait lang. Kasi nag-iikot yung ano ko eh. Yung download ko. Sabi niya, si Moises daw, hindi daw nakagawa ng ano ba yung ahas. No? Ang sabi dito, at si Moises ay gumawa ng isang ahas na tanso at pinatong sa isang tikin at nangyari na pag may nakagat na ng ahas ay nabubuhay sa pagtingin sa ahas na tanso na ipinatong ni Moises. Ayan, Tatay Alvin, magsinungaling ka pa yan, nananabisto ka tuloy. Sabi mo, ang Diyos ang lumikha ng ahas at hindi si Moises. Pero dito sa mga bilang 21 verse 9, sinabi dito, at si Moises ay gumawa ng isang ahas. Ang ano mo kasi, pag once na makagawa, ay Diyos na, tulad lamang ni Jesus. Kasi si Jesus, at ayun sa mga pahayag mo kanina, kaya naging Diyos Jesus kasi nakalikha siya. Pero hindi mo tinitingnan yung talata kasi ang binabasa mo lang yung papabor sa stand mo. Hindi mo tinapos na kaya nga lumikha si Jesus by permission of Allah. Now, kung sabihin mo si Jesus ay Diyos dahil nakalikha siya, no? Si Moises ay Diyos din dahil malinaw sa Biblia niyo, mga bilang 21, magbabasa kayo dyan sa mga andito ho, sa loob. Mga bilang 21:9, si Moises gumawa ng ahas na tanso at ipinatong sa isang tikin at nangyari na pag may nakagat ng ahas ay nabubuhay kung titingin sa ahas na nilikha ni Moises. Ayan. Na kung basihan mo lang na Diyos Jesus dahil nakalikha siya, no? Nakalikha siya ng ahas, di maging Diyos din si Moises. Ayun mga dito sa 1 Timoteo 1:17, ngayon sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita sa isang Diyos ay ang kapurihan at kalwalatian magpakailanman. Now sa Jesus, ang Diyos daw ay walang kamatayan, ang Diyos mo ay may kamatayan. Ha? Ipinako sa cross ng matay. Ang Diyos ay immortal. Ipinahayag sa Biblia na ang tunay na Diyos ay immortal o walang kamatayan. Ayon ho dito sa 1 Timoteo 1:17 na ang Diyos ay walang kamatayan. Ayan, bumagsak na si Tatay Alvin. Pakanal, ayan, banat mo Tatay Alvin, napakahina. Biblia mo, kontrahin mo yung Biblia mo. Sabi ng Biblia, ang Diyos ay walang kamatayan. Now, itingnan mo sa Jesus ay namatay. Sabi mo, Diyos si Jesus kasi makalikha siya. Sabi ni Jesus, dito sa Biblia, hindi daw siya makagawa ng anumang bagay. No, kundi yung ipagkaloob lamang ng Diyos. No, sa kalooban lamang ng Diyos. Sabi pa dito sinabi ni Jesus,
Kung ang Diyos ang inyong Ama ay inyong ibigin ako sapagkat ako'y nagmula at nanggaling sa Diyos. Ayan. Ang Diyos ay walang pinanggalingan. Si Jesus ay may pinanggalingan na Diyos. No, sapagkat hindi ako naparito sa aking sarili kundi isinugo niya ako. Ayan. Malinaw na sinugo lamang si Jesus. Ayun ma dito sa awit 90 verse 2, bago nalabas ang bundok, bago mo nilikha mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan mula sa walang pasimula, mula sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Ayan. Malinaw ho yan. 4 minutes na lang ba? No? Ayun ho, dito sa Deuteronomy 18, aking palitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid na gaya mo at aking ilagay ang aking mga salita sa bibig niya at kaniyang salitain sa kanila ang lahat ng aking inuutos. No? Hindi ako nag-uudyok ng aking sarili. Ayun ho, sa supporting verse natin, hindi ako nagsasalita udyok ng aking sarili, kundi ang Ama na nagsugo sa akin. Ayun ho, dito sa talata, Deuteronomy 18, na ang salita pala, sabi nila kasi, sa paniniwala ng, sayang. Okay, so dyan natatapos ang debata ni Fatima at dako tayo sa pagtatanong ni Brother Alvin. 7 minutes ito. Simulang lang ni Alvin. Your time start now. Second cross, Alvin. Maraming salamat, Mr. Moderator, Badrasya at Sister Fatima. Ito ang unang tanong ko ngayon sa iyo. Diba, Sister Fatima, ang showdown natin kanina na gumawa si Moses ng ahas na buhay. Ayun ang tanong ko sa iyo, yung tanso ba na ahas sa Numeros 21:8-9, buhay ba yun o tanso yun? Walang buhay. Okay. Sagot ko. Wala akong sinabi na ahas na buhay. Ang sagot, ang tanong ko, sinabi ko kanina, si Moises nakagawa ng ahas. Yun ho. Sige. Pagbilang kita dyan. Sunod na tanong. Di ba ang debate natin, yung pagiging manlilikha ni Jesus ng buhay na ibon? Tapos, ang tanong ko sa iyo ngayon, inamin mo pala, tanso lang ginawa ni Moises, hindi pala Objection. Objection, ho. Ano yung objection mo, Sis Fatima? Malinaw ho sa stand ng aking affirmative na ang patunayan lamang dito, no, na si Jesus ang Diyos na tagapaglikha. Hindi na inano na ito mali ang ano mo. Kasi tagapaglikha lang. Okay, objection mo na. Ang counter-objection ko, Mr. Moderator, kasi para patunayan na si Jesus hindi manlilikha, gumamit siya ng statement na si Moises daw, naglikha daw ng ahas. Tapos yan, Mr. Moderator, tanso lang pala, hindi buhay. Paano parehas yan sa Surah 349? Yun nga sana ang tanong ko, Mr. Moderator. Sinapawan ako, hindi pa ko tapos Okay. Mr. Moderator, patapusin mo ako sa tanong. Okay. So, Sis Fatima, ipatapos muna natin yung buo niyang tanong, Sis Fatima. Tapos mag-object ka kung merong doon, fallacy or ano pa man yung reason mo. Pero ituloy muna natin yung tanong ni Bro Alvin. Bro Alvin, tuloy mo muna yung tanong mo, bro. 6 minutes na lang, bro. Kong tanong. Kanina, showdown natin, sabi mo, hindi manlilika sa premise, hindi manlilika si Jesus kasi si Moises gumawa din ng ahas. Tapos ngayon pala, nabisto ka, nang ginawa ni Moises, patay pala na ahas o tanso. Ayan ang tanong ko sa iyo, patapusin mo muna ako sa aking tanong. Yung Surah 349 na nilikha ni Jesus na buhay na ibon, pareha ba yun sa tanso na pinagawa ng Diyos kay Moses na walang buhay, patay? Parehas ba yun? Yes or no? Sige nga. No.
Pero, Ay, wait lang, Tatay Alvin. Wait lang, Tatay Alvin. Masyado kang excited. Sige, Ako sige, pa eh. sige. Fatima, 20 seconds. Malinaw ho yun na nakalikha din si Moises. No, nakalikha din si Moises. Ang usapan ho dito, ang paglikha. Hindi ka na pwede magreklamo kung patay o hindi. Bakit yan ang nilikha ni Moises? Ipatay naman yan. Ang taksa ho, ang paglikha. No? Next question. Next Saka question. next question, abutan ka na ng oras 6 ng Fatima. So, salamat sa premise na sinang-ayunan mo pala na no, magkaiba. Kasi kay Moses, tanso, walang buhay. Kay Jesus, isa almasis, surat 349, may buhay na ibon. Ayun ang tanong ko sa iyo. Yung may buhay na ibon, sino lang makalikha nyon? Ang Allah o ang tao? Saan sa dalawa? Aber? Makalikha ang Allah, pero pag ang tao, yes, hindi ako tutol dyan. But, okay, huwag kang mag-ano dyan, Tatay Alvin. Makalikha ang Allah, but nagbigay din siya ng permiso kay Jesus, kaya nga nakalikha si Jesus. Hindi mo naintindihan ang ayon sa binasa ko na kanina na lumikha si Jesus by permission of Allah. Now, kung walang kakahintulutan ng Allah, hindi makagawa si Jesus ng Next question. himala. Next question. Itong surah 349, sabi ni Jesus, I fashion a bird, I breathe into it, and it becomes a living bird. Siya mismo, Okay. so, sa ngayunan mo, tutulan mo na siya mismo, si Isa Almasih, siya, di naman sinabi Yeah. alay, I created a bird, breathed into it, and make it a living bird. Buhay ha, na ibon. Siya mismo, sa sangayunan mo, tutulan mo. Sabi ni Isa Almasih. Sa sang-ayunan ko, by permission na balat, i-continue mo kasi. No? Gusto mo basahin ko? Hindi ka pwede magtanong sa Next akin, question. Sir Moderator. Next Next question. question. Next question. So ngayon, sa premise, sinangayunan mo pala na siya mismo gumawa ng ibon, ay fashion a bird, a living bird. Hindi ka tutol. Ay lang tanong ko sa iyo. Hindi ka naman tutol ng Allah lang pala makagawa ng ibon. So ngayon, yung permiso ni Allah, ibig sabihin, sa paglikha ni Jesus, yun ang tanda ng kanyang pagkarabi, ng kanyang pagkakala. Yes or no? Ber? No. No. Bigyan kita ng sa akin pa naman to. Huwag kang dyan. Sabi dito, wait lang ha. Kasi nag-loading yung ano ko. Ang Mesiyas na si Jesus, ang anak ni Maria, ay hindi higit pa sa isang tagapagbalita ng Allah, at kanyang salita na kanyang iginawad kay Maria ay isang espiritu na kanyang nilikha. Sister Fatima, Tapusin ko pa sana. Dilema ka na ngayon. 20 seconds na. Alin ba talaga ang totoo, Sister Fatima? Kanina sinangayunan mo ang Allah lang makalikha ng buhay na bagay tulad ng ibon. Ngayon sinasabi mo, binawi mo na ulit na hindi pala ang pagkaala ang gumawa ng ibon. Sa surah 39, alin sa dalawa? Ang Diyos ang gumawa ng ibon o hindi ang Diyos gumawa ng ibon? Aber? Okay, Surah sagot. 49? Okay. Yes, si Jesus nakagawa ng ibon by permission of Allah. Okay? Yan, malinaw yan, Tatay Alvin. Question. Okay, salamat. Question. Siya nga, talaga gumawa. So ngayon, sabi mo kanila, ang Allah lang ang gumawa. So aminin mo na ngayon na si Jesus isa ang masisenyo, Surah 349, siya din yung Allah. Yes or no? Siya din- No. Dahil malinaw ho dito,
bigyan kita ng ang Mesiyas na si Jesus, ang anak ni Maria, ay hindi higit pa sa isang tagapagbalita ni Allah at ang kanyang salita na kanyang iginawad kay Maria na isang espiritu na kanyang dilikha. Ayan. Time stop. Alvin, bro, Alvin, Dave, ano yung objection natin? Ang objection ko, Mr. Moderator, sinangayunan niya kanina, Surah 349, yun ang aming point of contention. Surah 349, specific na verse sa Quran. Ngayon, tatakbo sa ibang talata, hindi naman ako nag-ano ng talata mo dyan, Sister Fatima, yung Surah 349, sinangayunan mo na. So, imuhin naman, Mr. Moderator, hindi yung Surah 349, sinagot niya sinangayunan niya kanina. So, lumundag sa iba. Ini counter objection dyan muna, Sis Fatima. Okay, counter objection. Malinaw ho ang tanong niya, no? Na si Jesus ay Diyos din kasi siya ay nakalikha, siya mismo ang lumikha. Pero malinaw naman ho, no, na ang pahayag ko na nga nakalikha si Jesus sa kanyang sarili, pero sa kapahintulutan ng Allah. Pero si Tatay Ben naghahanap ng palusot, hindi ka naman makalusot Okay. Mr. Moderator. Okay, so ganito. Bro Alvin, yung sagot niya kanina ay no, tama Sis Fatima, di ba? Oo. Okay. So, since doon daw sa no, Bro Alvin, meron siyang talata doon. So, yan na yung pinakasagot niya, Bro Alvin. Quran 4:171. Tuloy na lang tayo sa tanong, Bro Alvin. 52 seconds lang ito. Pasok mo yung tanong mo, bro. Tanong. Ulit, sabi mo nung. So ngayon, babawiin mo yon na ang Allah lang pala ang makagawa ng ibon. Genesis 1:20 hanggang 23 sa Surah 349. At si Jesus din, Isa Almasih, nakagawa ng ibon. Ibig sabihin, binawiin mo na hindi lang pala ang Allah makagawa ng ibon. Yes or no? Binawi mo na yung yes mo kanina. Time. Sabi ho, dito, hindi ako makagawa. Time na. Set ko lang yung time niya, 5 minutes rather sa kanyang final conclusion. Sis Fatima, final conclusion bilang negatibo sa topic na si Jesus ay Diyos na tagapaglikha. Your time start now. Malinaw ho sa paksa na patunayan ng aking katunggali na si Jesus daw ang Diyos na tagapaglikha. Now, ito ho, ginamit niya kasi ang Quran, no, sabi niya na si Jesus daw ay Diyos kasi nga daw nakalikha. Pero hindi na pinagpatuloy na basahin dahil malinaw ho doon, mabubuking siya dahil ayon ho doon sa last, no, na litra, by permission of Allah. But si Tatay Alvin, pinutol niya kasi mabubuking siya. Now, sabihin niya na, si Jesus ay Diyos kasi nakalikha siya. Pero hindi, malinaw ho dito, bigyan kita ng talata, Tatay Alvin, gamit-gamit ka pa ng Quran. Ang Mesiyas na si Jesus, ang anak ni Maria, ay hindi higit pa sa isang tagapagbalita ng Allah at kanyang salita na iginawad kay Maria. Isang espiritu na kanyang nilikha, no? Ang pinagyayabang mong Diyos sa akin, no? Isa pa lang nilikha din ng Diyos. Sabihin mo, si Jesus ay tagapaglikha. Diyos din siya kasi nakalika. Diyos nga. Diyos nga ba? Diyos nga ba? Nilikha nga din siya ng Diyos. No? Sabi dito, nilikha. Isang espiritu na kanyang nilikha. No? Kaya't mananampalataya kayo kay Allah at sa kanyang tagapagbalita. No? Ayun dito, ang nag-iisang Diyos na kalulutian ay sa kanya. Kaysa lahat upang magkaroon ng anak. Paniniwala niyo si Jesus ay anak ng Diyos. No? Dito pa sinabi mo, ayun, ano ba yung ginamit mo kanina na talata? Hindi mo ata naintindihan, no? Na sabi pa dito, sa Quran, ginamit mo yung Quran, asaan ba yun?
I cure the blind and the leper, and I give life to the dead by permission of Allah. Ayan. Jesus said, I cure the blind and the leper, and I give life to the dead by permission of Allah. Na paano pa naging Diyos ang Diyos mo, nasabi mo, Rab? Paano ba naging Diyos ang hindi makalikha kung walang kapahintulutan ng Allah? Gagawin mo pang Diyos, sabi pa dito, gagamit ho tayo ng Quran, ha? Ay Biblia nyo. Kukuha ho tayo ng ano dun. Sabi dito, sabi ni Jesus, bago nalabas ang mga bundok, bago mo nilikha mo, ha? Mo, hindi, bago natin nilikha. Mo, ang ginamit ni Jesus dito, bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Ayan, bumagsak si Tatay Bendritso sa kanal. Dahil ang tinutukoy mo, mo, Tatay Alvin, lagay mo yan sa kukuti mo ang ginamit dito, hindi sa atin. Dapat sabihin ni Jesus, bago natin nilikha ang mga bundok, o bago natin nilikha ang lupa at ang sanglibutan, tayo ang Diyos. Iba naman mo, ang ginamit niya dito. Mo, bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw. Iba ang tinutukoy niya, ikaw. Hindi atin, bago natin nilikha, di ba? Hindi mo kasi naintindihan ang Biblia mo, mag-aral ka, Tatay Alvin, dyan sa Biblia mo, hindi mo naintindihan, gamit-gamit ka pa ng Quran namin. Isabi mo, si Jesus ay Diyos kasi nakalikha din siya. Nakalikha nga siya by permission of Allah. Sabi pa dito, hindi, sabi ni Jesus, sabi ni Jesus dito sa Juan, wait lang ha, kasi umiikot yung ano ko. Dito na lang. Ipinahayag sa Biblia nyo na ang tunay na Diyos ay walang kamatayan. Now, si Jesus ay may kamatayan. No? Ayon ho dito sa 1 Timoteo 1:7, ngayon sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita sa isang Diyos ay ang kapurihan at kaluwalhatian magpakailanman. Ayan. Na si Jesus ay napakalinaw na may kamatayan. Ayon sa paniniwala niyo, si Jesus ay namatay, no? Namatay si Jesus at hindi mo siya pwede na ikumpara sa Diyos dahil ang Diyos ay may iba ng kalikasan. Ayon ho sa ang Diyos ay hindi nakikita. Okay, so dako din tayo sa final conclusion ng ating affirmative sa kanyang patutunayan na si Jesus ay Diyos na tagapaglikha. Brother Alvin Kitamundok na Catholic, 5 minutes bro. Your time start now. Natatawa ko dito kay Sister Fatima, no, makapatid kong mga viewers dyan. Kasi napakakengkoy ang argumento. Akala ko kanina, ahas na buhay yan. Ginawa ni Moises. By permission of Allah, tapos pala, ahas na tanso. Ipalita mo yun sa ginawa ni Jesus na buhay na ibon ng living bird. Yung patay na bakal na tanso, na ahas. Ay nako, Sister Fatima, nagpalusot ka pa, hindi ka makalusot sa akin. Lumabas king ko yung argumento mo para ka lang makalusot, makagawa ng istorya. Sukol ka na kasi, ipit ka na, na-dilema ka na. Pero ito ngayon ang gist of the matter sa debate namin ni Sister Fatima, ang showdown. Ayon sa Surah 349 sa Quran nila, ito ngayon, tuturuan kita Sister Fatima ng simple logical syllogism. May major premise, may minor premise, may conclusion. Alam ko, hindi ka nag-aral ng philosophy, hindi ka naman UP graduate. Ako, nag-aral ako ng philosophy, 12 units sa University of the Philippines. Masteral degree na tapos ko. Ewan ko sa'yo, Sister Fatima, saan ka nag-aral? I'm sure hindi mo alam itong logical syllogism. Major premise in philosophy, based on Surah 349, only Allah or God can create a bird.
Major premise yan. Tinutulan mo ba? Sinang-ayunan. Sangayon ka eh. Sangayon ka na sa major premise ko. Based on Surah 349 again, minor premise, Sister Patuma, minor premise, para matuto ka, huwag kang matigas ulo. Kasi ay ma-philosophy teacher para malaman mo kung paano. Ang minor premise ng logical syllogism is that Surah 349, si Isa al-Masih, si Jesus, created a living bird siya mismo. Hindi mo tinutulan, sinang-ayunan mo. So logically, in conclusion, therefore, Jesus created a living bird is Allah or God. Who alone can create a living bird, yun ang conclusion. Tapos, una muna yung conclusion, hindi mo rin tinutulan. Yes nang yes ka kanina. Tapos binawi mo, naging no na. Oh. Ang tinutulan mo yung minor premise na kanina, sinang-ayunan mo, yes, Jesus mismo gumawa, Brad Alvin. May permission na ba? Pero yes na. Wala namang importance and substance yung permission na bala kasi namin mo na, si Jesus mismo eh. Nagsangayon ka na sa major premise na God, Allah, can create the bird. Only Allah. Sabi ko sa tanong ko. Diba, ang Diyos lang si Allah ang gumawa ng ibon na buhay. Genesis 1:20, 21, 22, 23. Sabi mo, yes, Padalbin. Tapos biglang na-realize mo, maipit ka na dun sa conclusion, therefore, Jesus is al-Masih, is Allah Himself who created the living bird. Yes or no? Bumawi ka? No. Sinabi yun na ng major at minor premise. Bagsak ka. As a philosophy teacher, ikaw ang bagsak. Hindi lang sa kanal, imburnal pa. And the most happiest Catholic apologists here in the Philippines, Sister Fatima, i-compare mo sa mga debate dyan sa ibang safe death apologists, ako lang talaga natatawa. Kasi ako lang I have the capacity to gagawin kitang tingkoy eh, kahit sirasiblessan ka pa. Pagtatawanan talaga kita kasi nakakatawa talaga yung mga argumento nyo eh. God is laughing at you, Proverbs chapter 1 verse 26 hanggang sa baba. Kasi hindi kasi katotohanan, inconsistent yan eh. Bakit ba dun sa Jesus, wala akong magagawa sa aking sarili? Pagiging tao yan. John 5:30, i-connect mo sa John 8:40. Sa pagiging tao ko, nagsasabi ako ng totoo. Magawa ni Jesus sa pagiging tao, pagiging karpentero, yung upuan lang at mesa, chair and table. Hindi sa pagiging tao niya, makagawa siya ng ibon. So alin yung gumawa ng ibon? Yung divine nature ng pagka-Diyos niya. Kasi sabi nga, creator siya, Colossus 1:15-16, letter Paul, Catholic Bible na, gusto mo ng Catholic Bible. John 1:1-3, creator siya. Ginawa niya lahat ng bagay. Sa pagkatao niya, wala pa ng mga bagay eh. Ginawa niya na lahat. Tao siya doon. Wala pa si Abraham, nandoon ako. I existed already, John 8:58. As Yahweh, I am God. I created everything. Sabi mo sa Isaias. Ito pa hindi mo alam eh. Tapos pinalam ko sa iyo ngayon, dapat bumalik ka na sa Katoliko. Uy, mga Muslim theologian, yung palang kalimato ala, Surah 3:45, letra po letra, hindi mo yung tutulan eh, hindi mo nga tinutulan kanina. So the word of Allah is Allah Himself, sabi ng mga Muslim, kasi hindi naman pwede iba yung salita nila, iba din si Allah. Walang ganyan sa Muslim theology. The kalima of Allah, the face of Allah, the hands of Allah, the power of Allah, the beauty of Allah is Allah Himself. The charity of Allah is Allah Himself. All the characteristics of Allah is Himself, not otherwise. No one else. So pag sabi ng Isaias na ako ang gumawa, ako ang Diyos, wala nang iba, ang kalima ng Jesus, John 1:1, Surah 3:45, Jesus din yun is al-Masih. Kaya dito, takot na takot din sila sa atin eh. Okay, so dyan natatapos ang debate natin between Catholic and Islam sa topic na si Jesus ay Diyos na tagapaglikha, at affirmative natin si Brother Alvin Kitamundok ng Catholic versus Fatima ng Islam.